naikuha na doon katala na. Ano ba doon? Pwede rin ito, sir. Babuhin ang pinakaroon na. Right? Hindi, low pressure man. Lagay ng sahod, sir. Ituhan mo kay, yan ang ibigay mo kayo. Sira mo na natin. Sira mo na. Wala po. Yan ang basahan. Minsan kasi yung link kaya pumayag kayo doon. Kaya gusto nila malalaman doon gumagana ito. Kaya dito lang tayo sa channel na may matutunan ka sa engine at kuberta. GU Channel. Now you know. Marine. No. Bye.